Number 1, DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Hi! Oras sa Pilipinas, 7:45 ang oras. Hatod po sa Indukan Pansipani Trading Corporation, your Tent Rentals Authority. Magapod lang kay Punong Barangay Amin Osidal sa 0910-630-8420. Siring man, hatod po sa Indukan Clinic ni Dr. Rodi Ante, pipaaram po sa Indogabos nan sa iyang clinic bukas, asin yaon siya oral daw sa building kang Santa Teresita Hospital. An oras hatod sa Indokang New Bear Brand Todo Tipid 2.4 kg pack. Save up to 120 pesos. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Milo. Ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Biogesic Tablet. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Ang hapot, dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Ang hapot, mga tugang sa DCGB. Day pong personalan, kita po tagahapot lang. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ini po ang hapot. Mga kasimbaga na ang katuyuhan ang sarong problema, matabangan, asin, masolusyonan. Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Gusto nindo magyaman? Ika din gusto magyaman, Jing? Ano man, Jing, mana. Abo ka na magyaman, Jing? Yan yung hapot. Lol. Lol. Natusunta ka dyan mo, Jing. Lol. Mabakal ka lang kilimang sachet matipong ka lang kilimang sachet kan Jim's Coffee, may tsansa kang maging milyonaryo. Diba? May tsansa kang maging milyonaryo, 5 sanang sachet kan Jim's Coffee. Mga tugang manggagana ka nin 1 million pesos, asin po 100 pesos man, para po sa mo na partner store o partner mong binakalan, mga tugang kan Jim's Coffee. Isurat sa sarong puting, ilaog sa envelope na kolor puti ang 5 sachet nin iba-ibang variants. Asin po isurat mga tugang sa luwas ang pangaran, address, kompletong address yan buda edad, name, edad, pangaran, edad, kompletong address, contact number de paglingawan, buda mga tugang ang pirma. Isurat po ang Jim's Coffee na variant kung anong mga nakalaog sa sobre. Asin po mga tugang ang pangaran kan tindahan kung saan binakal, asin po ang promo title. Ang promo title po, magkape at magka-milyon sa Jim's Coffee Mix Raffle Promo. Yan. Pero sa July po, may draw yan. May tsansa kang manggana nin 100,000 pesos. Asin po, 25 pesos man sa partner na outlet. Buda, may manggagana po na 5 na 5,000 pesos. O manggad pa, sabi ni Rick Edwin, manggad pa. 100,000 pesos sa July. O malay mo, para ka nagkape kay Jim's Coffee, manggagana kang 100,000. O kung bako may tsansa ka po na maging milyonaryo. Ako, Jing, sa edad kong ini, Jing, na 40. Di pa ako nakahiling, Jing, ki maski mga 100,000 sa ATM ko, sa sakuyang wallet, o sa sakuyang bangko. Hanggang sa na mga 20, 30, hanggang sa na arong kaya. Gusto ko man kayan actually. Bueno, Lawrence Barcena, mga tugang may dagdag na report. Mga homeowners kang Rosemont Heights sa Stanza, grabe po ang problema sa tubig. Mga tugang PFL Management busy sa pag-expand imbes na solusyonan ang problema. Kung ano niya to ang kuwang kayo ni Lado. Kan sa tuyang neighbor, hindi po sa DCGB kung paano masolusyonan ini na problemang ini. Lowens, good morning Lowens, si detalye mo. Salamat tabi, Pipi maray na aga, asina maray na aga sa gabos na mga parantabay. Dapat talagang pag-isipan, bako sa nasampulo, kundi gatos o niribong beses. Aha. Bago magkuha din mga pigo-offer
kan mga home resident businesses sa Legazpi tagari nagbabasol na kinaragat tulos Aha. kan ibang mga homeowners kan PFL Imperial Rosbon Heights sa Barangay Istan sa Legazpi City ang pag-istar sa nasampitan ng lugar na may presenteng problema sa tubig Aha. na aloy na pala nindang pigpapasan sa alawig na taon. Ini ang nagluluwas sa tulos na pag-follow up kan DCG Benyo sa nasambit na lugar na ipinagreklamo kan sa tuyang listener. Oh. Ang presente pala nagskamugtakan, nagsasaralod na sa nasauran. Aha. Taduang taon na pala ini na sa indang kalbaryong pigpupurpaasan. Pangyayari. Matapos na magkaigwanin problema sa tangke. Aha. Na nagkararangka kan taon 2019 na sagkod sa ngunyan, dai pa nasusolusyonan. Okay. Susog sa pakikipag-ulay kan DCG Benyos kay PFL Rosmond Heights Homeowner Association President Tess Navera. Tess Navera ha, Presidente. Roger, oo, ang medyo makaturtriste daw susog sa iya, tadai nagbabawas ang bayad sa kontador kan tubig. Maski may problema sinda sa serbisyo kan tubig. Ano? Oo, May problema kasi day kinagluwas sa tubig. may kinaglalawas sa Pero may tubig. pigbabayadan kang konsumo. Pigbabayadan kang konsumo. Oho, okay. Officer kay ni sa ruto 2 oras pa nagkakaigwa ki tubig, ititarapok bansa na tamalabog asin alangkaw pa ang bill. Oho. Ang minimum palan dyan, 390 pesos ang bayad. Minimum. Di may, Minimum. may tubig uday, mabayad ka. Oo. Saan nagbabayad? Sa ano mismo, sa management, Okay. bako man palan ini concern kan LCWD. Ako sabihon mo, ang tubig ninda, bako haling LCWD, Bako tabi, BP. separate na tubig. Separate na tubig, Sa napatubig subdivision mismo. developer? Ang subdivision, Roger. Okay. Ngunyan, Pero sinda, nagbabayad 400 pesos pataas. oho. Maski may pinagkakaroon. Pero may mga metro sila tabi, Lawens. May metro sila. May metro tabi, BP. Okay. Pinalo up pa ni kan DCG Benyos bilang pagkumpleto kan istorya sa konsehos di barangay. Oho. Pero susog kay Kapitana Josephine Baluso kan istansa, pira na daw sindang beses kakaabot kan concern. Oho. Kay certain Madam Rod o Rodora na saro sa mga nangangasiwa kan nasambitan ng subdivision. Okay. Pero ni minsan, daiman lamang daw sinda aligado kay ni pigdadangog para kuta na pag-urulayan ang siring na problema sa paagi kanday paghampang kapag sinda nagpapaapod Oho. para i-diskutir ang siring na problema na para pasolusyonan ang nasambitan ng problema. Ngunyan sa presente susog kay Navera, ang medyo makauyam pa, tagarilugod sinda mumundo, tabisi palugod ang management sa pagparapagibo ng mga harong Oh. na iuro advertise ang manihamiento na solar powered. Pero Oo. so problema lugod sa tubig na sindang mga nyarao ng araloy na residente, aloy lugod daw maasikaso. Kaptang kabibibigan pahayag, kompletong pahayag sa DCG Benyos Aha. ni Madam Tess Navera may kinaraman sa siring na bagay. Sige daw. Roll, tabi. Madam Tess? Roll VTR. Okay, sandali lang Sandali lang. At dagugunta mga tugang ang reaction kang Homeowners Association. Takakaunta ang lado ka ini mga tugang kang kwana kang sa tuya tabi na kang subdivision developer. Okay, sige daw. Come in. Go ahead, Ma'am Tess. As of today, may problema po talaga kaming namamatian dito sa subdivision, which is aloy na po talagang panahon. The last time na nagka-problema kami was 2019. Kung iisipon, mga 2 years na ngunyan na natumba so tangki kang subdivision. Hanggang ngunyan, warang update or wala pa kaming naiiling na visible update from the management or developer kang Imperial Rosmond. So ngunyan, ang problema wala kaming tubig na regular. As of today, scheduled ang samuyang water supply. Wherein digdi sa lower part kang subdivision, pigsasara ang valve pag 2 o'clock in the afternoon para matawan ki chan so sa taas na part kang subdivision na magkaigwaman ki tubig. So today, ang schedule kang nasa babang lower part kang subdivision is from 5 a.m. till 2 p.m.
And then naman from 2 p.m. until 11, duman naman sa part sa taas kang subdivision. So iyo po yun ngunyan ang situation kang Rosemont Heights subdivision with regards to our water supply. So yun po ang ano. Although every now and then nakikipag-communicate ang mga homeowners with the management of PFL kung ano ang update, and then kung anong solusyon ninda sa situation ming ining nararanasan regarding sa problema mi sa tubig. Norin daw po kanina ang pinakagsolusyon para matapos na yung problema din ma'am sa... Actually, aloy na ini eh. Ang latest na pigtataram kang PFL is that nag-back out sa contractor na nakuan ninda. So panibagong proseso na naman po. Although ining problema po ini, napaabot mi na po ini sa HLURB kasi 2 years na nga ni po. Okay. Although regular man siguro po ang monitoring kang HLURB, pero wala pa kaming nailing na visible na update or para sa problema pong ini na sa tubig. Iyo po ma'am. So pangapudan ta po ma'am sa management po kayning home subdivision po para maaksyonan po ninday ni tabi madam. Nangangapudan po kami sa management kang Imperial Rosemont Heights Subdivision, particularly sa manager kang PFL which is si Ma'am Roda, na asikasuhon man tabi na ang problema mi digding na raranasan digdi sa Imperial Rosemont Heights Subdivision. Kasi aluhin naman po ini. Kung sa within a year or 2 years na nga ni, siguro at least meron na rin kaming mailing na visible na pigigibunindang solusyon para sa tubig na problema mi digdi sa Rosemont. Thank you. Roger. po ito madam. Roger. Lawrence, BP. ano yun na may sinad ka bagang video digdi ano? Ano yung nailing ko nakadakol na mga balde na darakulaon sa hampangan kan mga harong? Nata may mga balde sinang bibugtak diyan sa hampangan kang harong ninda, mga color blue. At ayan ta, BP. Ano yan? Iyan na so, presente nindang kamugtakan dyan. Nag-aasa sinda sa supply kan tubig sa tagdo kan oran. Bibukasan ito pag nago. Nya naman ko yan maura na mayo. Kaya Kaya naman nga ni- maura, mahalat ka kang agwa di mayo. Kaya nga ni tabi, Sabi ko, BP. di ka nagdi-deliver kay tubig dyan. Tay, manapag ko ng bitan tabi, BP to. Ay man nasabi ni madam ano. Ay, ma. Pero sabi kang so text, ako nag-text, may nagdi-deliver daw. Pero, ang klaro kay Madam Tess na igo pa lang kigar scheduling. Scheduling. Pero itong schedule na ito, Lowens, dako lang tubig na nagaluwas. Kung dakol man nga ang tubig, di man napapakinabangan, malabo daw. Malabog. Okay. Malabog. So bako ini konektado sa LCWD, tama? Bako sabi ni BP. Sa daring source? Sa diring sos din dayan. Sa daring source. Roger. Okay. Kaya ang siring na bagay, ang pangapunan ninda, masolusyonan ang siring na problema ta. Ano yun, uno na palantabi yan, Iyo. BP. Nya paano sindakan mag-arap ta kung arog ka ito na may kakulang may krisis sa tubig sina? Paano sindak magkarigos? Magkaireling mo, nagpapaarayahan. Taon nga ni, may luwas. texter digdi, Lowen. Sabi kan sarong texter ta, madali lang. Basahon ko ito. Ay, sandali. May kaopisina da siya. Ito. Sabi niya, may kawork na ako na taga Rosemont. Ding tubig sa gungon yan. Nag-message nga ni po sa kuya na sa office siya makikikarigos. Yugon mo. Irakman. Sana maaksyonan po yan. Sa nga ni BP, ang Good taro morning, dyan. Henry M. Taga Rosbont ako, 29 years old, daraga. Pwede magkarigos dyan sa arong nindo. Maski po may agom, pwede kong pakarigoson. Basta mamuya si Mrs. Di man problema kung makatabang kita. Di ba? Totoo baga. Oo, maski sisay. Pwede po kung mamuya. Ha? 29 anyos na daraga. 29 anyos. Sa DCJP, pwede man magika. Kundi, kami nga ni, para ba ng tubig na bagadigdi? Mga may nakusog. Di ko po masimpag kung pwede kang magkarigo sa harap. Magad kitang approval. Okay, sige. Roger ta, BBP. Di nagluluwas lugod dyan. Yung lugod nagbabasol sa iba. Na, Iyo hindi na nga lugod kaya ni. kami nag-star. Araw ka ni Lawens.
Uy, ang baga ang opisina, sa neighbor Oh, taman sana. Roger, correct. Tuktuki daw taon-taon. Taon-taon. Pig-text ko na si Councilor Fernan. Ikapig-text mo naman Text ngayon. ko naman. Oh, pig-text ko na. Kay puntang madagong ang lado kayo ni. Tango ba ito tadigdi? Makakuha kita kisolusyon na makadesisyon sinda kung anong gigibuhon dyan na magkaigaw kay regular na water supply ang mga naka-estar sa subdivision. Roger. But first time ko ka itong pakahiling na Rosemont na ito. May iwason pala niyan. Ano? Maiwason. Stanza. Magayon pati ang view. May iwason pala niyan, ah. Maiwason. Oo. Pero Diba? ano mo pa so, ano na ini Mount Barrio? Oh, iyon kon tadig, ang obeto tadig din na makatabang kita, bako man akong ano, kundi kay punta na mairani ini, buda makatabang kita na ang obeto ta may balik lamang kung dadangugong kita ang tubig sa lugar na yan. Roger, Takon sa BBP. 2019 pa, 2020 na, 2021 na naman. May problema talaga. Ano, saan nagkukuha kitubig para dyan? Kung ibalik itong sutangke na makurumi ng pahog ang kanuminaging taon, report talaga ako. Roger. Di ba ito na ibalik na? Dahil na. So meaning, dapat na mag-develop na kiibang water resources. Roger. Yan, di ba? Oo. Okay. O sige. Yan ang garilugod ma, at yan na ta BBP ang totoong sitwasyon. Oh. Balido yan, dahil manindan Abalo pwede man nigaran. talaga. Ako sa tanang buhay ko, nagdakula ako sa bulutod, ako sa gasira. Oo. Gari okay man na dahil kuryente, power awaran. Kundi kung warang tubig, yun talagang makulugon sa mapagalon. Sabi nga ni kansarong Kung warang nakaulay tubig, mi yun duman. pinakamapagal. O sa sarong nakaulay mi duman ni Kuya Boy Kasubagaw. Oo. Antay bali ngayon ng kuryente, basta ngayon may tubig. Yan. O, tapos ang saro pa, Na kung both, paano? Ano reaksyon niya? ay kung Dahil ng marami tubig. ang tubig, di nagpapasulugod niya kami. Di daw pa ngayon kami sa resettlement. Dahil ng tubig, dahil pang kuryente. O, yan ang problema ninda. Oo, okay. O, iyan ta BBP. Natulon pa pala niyan na iba Yes. pang mga istorya na Yeah. abangan na sa dakat mga paradangog mo. Okay. Na may kinaraman dyan sa subdivision na yan. Okay. O At sige, bukas ang pakipalop na lang paliwanag. Luis, ha? Pakipalop na lang, ha? Roger ta BBP. Taraniman sana yan, tuktukin na dyan kung paano. Buda, saro, panapon mo ito sa pig-mention na pangaran. Roger. Sa pig, takunda, it-connecta na sa mga tagsadiri ka yan. Roger ta Ang BBP. na matabangan tayo din na bata mainit pag ang panahon, Oho. malingaw itong pagdaing tubig. Ata na. Yes. Okay? O Roger ta BBP, bukas ang paliwanag kan DCGP nyo sa pagkukwa kan isyong iyan, kan tag sa diri kan TFL Rosemont Heights as in ang management kani kung siyang pwede ka na makapagpaliwanag kanita. An kurahaw kan mga nyiraon dyan. Yes. Ano ang paliwanag? Ano ang solusyon? Yan ta BBP Henry Ansaro sa mga katotohanan. Ako po, si LBB. Salamat, Lowen, sa report. Abangan po ang follow-up kan, ha? Mga friends niya, mga paradangog ta, ha? Diyan po sa Rosemont Subdivision. Baka lamang dagugong kita sa tuya tabing paki-olay. Mientras tanto, apudan ko si Mayor Vic ngunyan, kumusta ang tandaraga? Ano, gusto kong apudan si Mayor Vic. Nagaparalang ka man po ang kaso kandaraga. Buda, susay na tabi na pagpun kang roll out kang vaccination para po sa mga senior citizen. Ang mga baretang sa indong nadango, hatod po sa indo kan mga minasunod. An oras hatod sa Indokang Alaksan Jing. FR, Sala, Jing. ibuprofen and Pareho. paracetamol. Alaksan FR, isang alaksan tapos ang laban. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. New Bear Brand Todo Tipid 2.4 kilogram pack. Save up to 120 pesos. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Nestor Grow. Para sa kompletong nutri-chan, choose Nestor Grow. Plemix Forte. Plemix Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Maggie Magic Setup, my new triple pack. Maggie Magic Setup, my new triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa new triple pack. May Maggie Magic Sarap triple pack na. Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa. Para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw. Dagdag savings, araw-araw sa new triple pack. Hey! Maggie Magic Sarap new triple pack. Bili na! Savings up to 2 pesos versus buying free Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Maggie Magic Sarap, may new triple pack na.
Uy, 2 pesos? Ara mong igwa ka ng Great Taste Premium Classic yan? 2 pesos sana kada sachet sa imong suking tindahan. Gibo sa 100% robusta beans, kaya may tama sa ng isog asin aroma sa kantidad na barya sana. Barya lang, great taste na premium classic, tamang tabang at aroma. Sarap na lasa, sulit sa bulsa. Great Taste Premium Classic, 2 pesos SRP sana sa suking tindahan. Bakal na! Timplahin ang sulit sarap ng Great Taste Premium Classic. Pandesal. Ito naman ang tunog ng may diskarte. Yan ang legit Gin Kapitan. May tamang lasang hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya! Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet, Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasa ang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Matapat naman na 3 electric fan, bro. Sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors. At gawa para sa init. Sprite, the #1 lemon-lime refresher. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hale sa Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibay ang puhunan, tanganing maray, ang futuro. Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Completo refers to preserve of Tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Bear Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from April 1, 2021 to June 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 1451 series of 2020. An hapot. Ano nga ning hapot naan? Iba si Henry Maceda. Yes. Ang lalaking hindi inuumaga. Sabi ni Architect Leo, mas okay daw ngayon na dahil tubig kisa kuryente. Ang tubig pwede kang magsagob sa kataning mo na may bumba. Ang kuryente, si Apex sana, dahil ka man makasagob kay kuryente. Ano, Jing? Kumbinsido ka, Jing? Kumbinsido. Kumbinsido. Architect Leo, sandali lang sandali. Nasa linya po mga tugang si Councilor Fernan Imperial. Councilor, good morning. Yep. Good morning po. Pasensya na nag-text ba ako Councilor, okay lang pong i-under kita. Pasok kita sa ere. Yeah, we are live po. We are live. Oh, okay lang. Okay lang. Okay lang po. Okay, sige, okay. I guess we can. Yeah. Tamang-tama po, Councilor, na sa pag-upod mo na may kauron kami kasubago. She was the president of the Homeowners Association. She's the president pala, dyan sa Rosemont Subdivision. Kasi may mga nagpaabot po sa mong complaint regarding sa tubig, sa subdivision na yan. Gusto mo pong, actually, apudan ta ka talaga, marita nag-apod ka na, to get your reactions and explanation po regarding sa tubig na pig-request kan mga homeowners ta. Ano tabi, Councilor Fernan, ang kwanta ka ini, ang solusyonin do? Ta sabi, 2019 pa dapat lang po ini na problema na experiencehan dyan kan sa tuyang mga kababayan? Yes po. Yeah, so, ang tubig, talagang concern yan ng buong city. Opo. Even sa baba or even sa but with regards to Imperial Homes mismo,
Aha. ano po mas nasa public service po ako ngayon Opo, okay. So, yung mga technical aspects ng subdivisions, ganyan, minsan nagatabang ako, but mostly I'm part-time sa Imperial Homes. Ayun. But regarding okay. regarding po dyan kasi lagi pinapaabot sa akin yan ng mga tao. Yeah. And they ask me, what's happening? And I tell them, laging pinapasurvey namin yung area. Mataas ba yung area? So, Yeah. so mahirap kumuha ng source ng tubig. Now the best solution for me, the way sa pagkailing ko Aha. kasi para bang outsider ako sa Imperial Homes when it comes to the day-to-day Okay. Okay. So when somebody like the president of the HOA has concerns like this, I try to provide a solution as a councilor, but not as a Imperial Homes insider, di ba? Yeah, correct. So, yun, ang sinasabi ko is we have to create a system where meron tayong reserve ng tubig at the highest point Opo. ng area. Aha. And then as long as we have a reserve up at the highest point, Opo. pwede maging gravity fed na yung supply ng tubig. Yeah. So, yeah. So yun, right now may parang plan sila na gumawa ng mga water tanks dun sa highest point. And then that way wala nang problema sa tubig. I see. Okay. But dun sa Imperial Homes, kina Ma'am Rods, ganyan. Tingin ko hindi sila nagkukulang dun sa ginagawa nila kasi nagpa-survey sila ng tubig. Nag-drilling na ilang beses. Yung isang time medyo minalas kami kasi tinamaan ng bagyo kaya bumagsak yung water tank. Tama. But rest assured dun sa mga clients ni Imperial Homes, we're doing all that we can in order to provide enough water for the residents. But Sir Henry, we've been talking also to the water district, like LCWD, kasi we have to coordinate with LCWD. Ganun din like if LCWD can't provide water to Imperial Homes, how can we provide water to the resident, di ba? Okay. So, ang sinasabi ninyo, ganun. Councilor, ang sinasabi po ninyo, tama ba? Itong Rosemont na to, ang water consumption nila, bako po direkta from LCWD? You have your own sources of water there? Tabi? May, oo, kami, nagpapadrill si Imperial Homes. So, naghahanap ng tubig. Okay. Sa diring tubig ninyo, sa diring source. Oo. The best talaga niyan, may direct tap sa LCWD. Free flow na ng tubig. Kaya lang, kulang Kulang pa. So, Di po, Councilor, pwedeng kwan ini. Kausap na rin ni Ma'am Rod si Engineer James. But talagang malaking problema yan. Not just for Imperial Homes, but for all of the other communities there. Diba? Hindi lang Rosemont ang may problema sa tubig yan. Di po pwede, Councilor, na i-direkta itap sa LCWD yan? So We're that talking to yung mga engineer- homeowners ninyo, magbabayad dahil sa LCWD? Like I said, yung mga technical aspects niya, hindi ko kabisado okay, So, okay. the best talaga, Sir Henry, Manoy, is kausapin mo si Ma'am Rod, ganyan, correct. or yung isang engineer namin. But on our part, ang pagkan ko sa Imperial Homes, talagang above and beyond ng ginagawa nila para mas supplyan ng tubig yung residents. Yeah, okay. Kaya lang, very good. pag hindi maano ng LCWD yan, and then actually, nagraraniman kami kay Mayor, di ba? Pag hindi mabigyan ng solution yan, then talagang magkukulang talaga lagi. Ayun. Okay. So, ang sinasabi po ninyo, parang part-timer ka sa Imperial Homes, ano? Diyan sa PFL, tama? Imperial Homes. Imperial Homes, oo. PFL lang. PFL. Then, ang may direktamenting kwan, ini sara, Ma'am Rods, ano? Kaya... Manalo ng GM, and then we have Rante sa technical. So,
talagang ang ginagawa yan nila is pag may nangayon po, nagtala ng mga truck. Yes. Okay. So, but we've been studying it. I've been studying it as a counselor and as a outside consultant. Yeah, pero may ginigibo man pala po, Councilor. May ginigibo man sa Imperial Homes para masolve ining problema ta sa tubig diyan sa Rosemont Subdivision. Sorry. Sabi mo, may ginigibo man pala sa Imperial Homes. Sabi mo, nag-drilling na, naghahanap kay water source para masolusyonan ining kakulangan kitubig sa subdivision. Opo. Ang pagkaalam ko, gumastos nga ng 4 to 5 million yata Grabe, sila. no? And then nagde-drill sila. You can see, if you visit Rosemont, Yeah, okay. nandyan, nagde-drill po sila. And then, pag nawala yung tubig, may yatang tubig dyan. Talagang the best would be to devise a pump system to bring up to a reservoir up in the highest point. That Okay. way, Opo. kasi parang, di ba, nagpalabas ako ng yung water tank ordinance. Di ba? Correct. So, kung isipin mo, ang Rosemont, kung isipin mo parang bahay mo, di ba? Yeah. Maglalagay tayo ng reserves dyan sa taas para may water catchment. Enough para pag fully occupied yung Rosemont, pati yung estancia, pwede ma-supplyan yan. Di ba? Yeah. Opo. Okay. Ganun yung pinaka-sensible na Opo. na solution po niya. Yeah, opo, okay. Kagawad, salamat po sa pag-upload and yung reporter namin papunta na doon sa opisina para po makausap yung mga tao na pwedeng makausap sa isyong yan. Maraming Sige salamat po. Oo, live pala tayo. Yeah. Thank you so much. Yeah. Thank you. Okay po. Thank you Bye. so much. Thank you so much. All right. Councilor Fernan Imperial, mga tugang tungkol dyan sa Bagenan, ha? He is speaking, mga tugang, as a councilor and as a consultant tabi, mga tugang kang Rosemont, kang Imperial Homes, ano? So, taon-taon, panuman tabi, mga tugang si Lowens, ano yan sa mga ika-clarify niya to at gusto tang makatabang para sa problema sa tubig diyan po sa Rosemont Subdivision. Mayor Noel, maray na aga po. Good morning. Yes sir. Pasensya ka na ta medyo napahudyan po sa apod ko may susuro sa problema sa tubig sa Rosemont Subdivision. Ipinagraran mo kay Councilor Fernan Boda sa Imperial Homes para matabangan. Wala pa lang gitubig ng permi sa lugar na yan. Pero tabi mo, pag ini din aksyonan, irani ko na sa imo talaga. Pero Apo, yun, napapod po ako gusto mo pong maghagad ki pangkabuan na sitwasyon sa ngunyan sa Legazpi. May kinaraman po sa COVID situation asin po ang mga pinagigibutang lakdang para po digdita. Kaso hapon nga ning Domingo, dahil ko sa post mo, nagkapit ng opisina maski Domingo, sa Kasigan monitoring mo Kasi dapat, Henry, every minute count digid, nag-contact trace kita eh. Yes po. Okay. Sa ngunyan yun, pero kumusta tabi ang sitwasyon ta sa Legazpi, sa COVID issues ta? Yes, so far, pig-rate makita kang DOH na from high risk, nag-moderate kita. But it seems, ining mga na-contact trace ta, sige, ang may mga nagaparalaw nag-positive. Iyan. Ang 70 to 80% kang katuyang nag-positive sa mga contact tracing. Ayun. Which is expected man, sabi Henry. Mas okay ang kitsa kung mga bago na naman ang cases. Opo. Meaning local transmission. No? Dito aram kung sa inali. Kaya, so far, sabi ko na, we're on top of the situation na continue man ang contact tracing ta. And hopefully, maubos na ini. So, dito ini matatapos in a few days, no? Kasi siyempre may mga pasaro, 2 o 3. Kung may nag-positive na ngaya 5 o 8, at least mga times 10 to times 20 na naman kita ma-contact trace. Henry. Opo. Siyempre, sabihin tayo ng 8 times 20, 160 yan. Assuming may mag-positive din na 20%, no? So, siyempre, kung mga 16 na naman yan, yun ang sitwasyon ta. Yeah. Oo. Mayor, ini pong sarong nagpo-positibo sa sarong opisina o sarong lugar, may kita po kamo kung pira katawang naulakitan niya, tabi. More or less. How many persons ang transmission niya? Actually, ang data ta is very static talaga, Henry.
Grabe. Opo. Siguro mention na so pag-ibig. So talagang grabe ang tao, GSIS. Oo. Pero sa mga iba, daiman, ang DPWH. So mga ibang office, Bureau of the Treasury, Oh, yeah. madali taman malif. Ma-contain. Correct. Oo. Oo. So, Pero ang sasabihin mga, so talagang frontline offices, yun Opo. talaga ang medyo problema. Buda, pag nakakegwak ano to, minsan siguro baka kulang ang protocol kang opisina, Aha. dahil mga precautionary measures na dapat oral daw, sige check ang empleyado, ang thermal, kung may namatian, marong kanta, tapos man may guidelines. Yes. Ang problema, Henry, pag-abot down the line, minsan nabe-break ang protocol. Iyo. Yun ang problema ta. Iyo. Actually, kung naputon mo ang mga national offices, may mga piapod kang COVID plan, Opo. puro manigwa ang national. Ang problema, sa baba, na-implement ba ni fully. Kaya yun yung dapat tutukan kan mga heads of offices. Dapat talaga, religiously, nitayaon pa ang virus. Yes. Sa foundation na magtutok dyan, Henry, dahil sa big possibility, dahil katapusan ini. Iyo po. So meaning po, Mayor, may mga area, may mga opisina o pribado na makaskas sa ulakit, as in, igamang kinako-contain tolo. So, giroday pa man sa tuya digdi so virus na baguhan na ngayon, makaskas ang pag-ulakit, kung arog kan mga nasa ibang lugar. Pag na-contain mo, stop tulos ang nangyayari ngunyan sa tuyang syudad. Okay. Pag hindi ko ura pa man kita kanarong kang sa iba, no? Kailan, may mga nangyari lang sa pamilya. Iyan. Medyo sad to say, minsan iubos ang pamilya. Sa rungan ni anom. Iyo po. Sa mga kayo ito, alito digdi. Nadakula man ito, no? Now, ang pandigdi, Henry, tabi, ang nahiling ta, yun yan, kung may mga offices kita na may mga nag-implement talaga. Ano kan Legazpi City Hospital na yun, o random exposure. Yes. Pag may nag-positive man dyan nung Henry, alam ka na magduwa. No? Pero kadaklan, saro sana. So, meaning, pag nagsusunod talaga, ako manapig noong ayan, pero pag nagsusunod, lalo na sa mga matian na sa rong tao, laog pa, sigurado may maulakitan yan ta, panagis na. Siyempre, dahil man garo talaga na dahil maghali kimask. No? So, yun yan sitwasyon ta. Kaya, ang importante, so, information sa loob ng opisina, ang guidelines kasi will always just be a guideline. So, meaning... Baka sabi yung may guidelines kaya kami, okay na kami, pero dahil man na-implement fully ta, kanya-kanya. Daan ang gwardiya, nag-check ang thermal. Yes. Ang ibang may pigapod na survey per day. Pero ang survey yan, pwede magayan simbagon sa napirme, tigi-check ba yan? May naka-check ba yan? Kaya, na ito? Di ba ako nagsabi, baka igual lang kay mga nabe-break up protocol. Yeah, okay. So, meaning you're talaga, patakaran, guidelines, yaon, kaya lang ang iling po nindo, may lapses na nangyayari. Kung kaya nangyari po ini, na pag-ulakit, kang virus sa ibang mga tao. Yes. Ayan ang pigiling ko. Na dapat talaga, like, so, directive ta, ano man yan, so work from home pagay, kung ang treatment ng MECQ or GCQ, yun yung dapat ang treatment kan mga offices. Dapat sumunod kita. Meaning niya kasi so risk of contamination, kung bako man importante ho na maray, na bako magad frontline, dapat mag-create kay sarong work plan ang sarong opisina na piapod kaya na for emergency na may piapod na skeletal forces or skeletal workers. Kung may mangyari man, di naubos. Diba? Yes, so less ang contact, napapractice ang minimum health standard. Yan tabi, Henry, ang importante. Actually, yun pong hapot ko sa imong sunod ko na kung nasusunod inikan mga government agencies na naging advisory mo kang enot, na magkaigwa kita ki work from home scheme, di ba? Gari itong skeletal forces. Ikaw man tabi, Henry, lalo na sa mga comorbidity. Ikaw man. Kaso lang, we have also to take into consideration yung mga frontline officers na talagang they pwede ang work from home. Kaya bako man ka boss. Like for example, ang DPWH, may mga pigahabol yan. So talagang may projects yan o kaya mag-ibok yung mga program of work. So may mga pwedeng work from home, may mga they pwede because there should be monitoring
Yeah. Like ini man ang mga pag-ibig, no? It deals with people. SSS. SSS mo yan. Naka-lockdown, di ba? Lockdown ta muna. Although bako taga Legazpi nag-positive. Ayun. Pero but we have to lock down the office. Opo. no? Kasi paano man sa mga pag-iriban nilang nag-expose sa inda. So we have to Yeah. lock down. Pero pipadali-dali ko nang yan, Henry, last Opo. Friday, nagpa-emergency meeting ako. Niyagdagan ko sa contact tracers. So we have now 28 plus 8 police, 6 na fireman, then city head, we have 45 people, no? Na with divide mo yan into teams, no? Opo. Tapos pinalawag ko na ang DILD si MC Santiago. Natabangan ang SESU sa pag-schedule ng contact tracing because hindi, alam mo yung pag-lockdown ta kan like ang Boulevard, ang Sawangan, kan mga theme park, no? Ini mga preventive. Pero nagkugmaan ba gani kan mga tao, sistema ng kusukan Henry. Kaya nga ni, mainda naman kita sa May 5, kung ako sa naputot, ang mga tao gusto naman mag-recreation diba? Kaya ang strategy tangon yan, dahil pa man, hindi pa kusugta ang contact tracing. Pagilin ko, yun ang kaipuhan. Contact tracing, number 2, disiplina. Pag binuwian katabi dyan, o binuksan ta po ang park o ang boulevard, I think we have to police now or our ranks, no? Iagad ko sa mga pamilya, sa mga nagadyan. Ako pagilin ko, 90% of dyan, takot man, kailang may need it, gusto man nila mag-recreation. Pero kay kuhan lang, ang kinaklang mo dyan, nagsusunod. Ang problema, may nagapasaraway lang. Iyan. Aram mo, Henry, dahil man hindi aram na mamatian ang sitwasyon mo niyan. Bako man sila on the ground. Kami, Henry, nahiling ni Ural daw. Kung mahiling nindo, sabi, may sarudiging pamilya sa Legazpi. Anong inubos sarong pamilya? Anong? Grabe, ano? Di kaya rin na nagkaaraman nila ang iba. Okay lang. Kasi nga, ang asymptomatic man ngaya. Di ito masaraya ang casualty. Mga arugkaan. Iyo po. Magluwas nga kita. Kaya, before it's too late, at least nailig ko man, Henry, sa Legazpi. Talagang difícil kasi regional center kita. Iyo po. Tapos trading center kita. At talagang, Henry, anywhere, any parts in the world, yaon dyan ang people mingling with each other. Yaon dyan ang mga cases. Di ba? Yan sa Chile, may surge mo yan sa Chile. Iyo ba po? 7 na naman, 7 variant na naman. Iyo, India, Dahil gigulpi. tamaraman ni Henry kung sa yung tamadan dalagang ka kung man sa pagkatakutan mga tao. Masortik ta digid tapos tigitaramaan kim. Doon pa no mga tourism yan iba-ibang klaseng tao sa pinagduduruman siguro. Iba-ibang klase na aralu-haluan, no? Kaya Henry, kay puan talaga digdi ang katuyang local government should really be always reminding all of us that the virus is still here. And siyempre, nagkakaigo kita kay second spike of case. Although, kung iliwan mo, Henry, ang Legazpi, dahil magtanag nakulang ko di ba? December, matubod ka, very good ang performance na for 1 year, di ba? Masikang Christmas season, di ba? Kung iliwan mo, ang spike, Henry, kung yan pamansa na. Kung yan pamansa na nagdadako kita, may 26, 16. The last time, Henry, alam ka na ang, di ba, may 8. Although, may gagawang kita katong mga cases man. Pero bako as grabe as kung yan. Pero, at least, mababa na. Mababa na, Henry. Hopefully, kasapon naka-sham kita. Iyos, Sham o, I think, pero ba ito? Sham o, walo, lingaw na nga na ako. Siyam kita, kasapon. Asab na yun, pero tabi ang kanta. 90% naman contact tracing. Yes po. Ito kadak lang ka ito, so resulta kang contact tracing, ining paglangkaw kang COVID. So contact tracing siya. Asab na po, Talaga, ibig sabihin, pero po ang active tangon yan sa Legazpi City. Sa DOH kaya yor, supposed ninda, 173 kita. Sa indo po, pira sa city, sa syudad. Kasi minsan, yun nga ang problema, ang facility tabaga na kulon. Ako ay pampala sa DOH, 182 kita sa DOH Oo, pero gini ko, dahil namang, I don't know, pwedeng arani dyan dahil may mga bago naman kita. Pero nakulo man kita nag-graduate na, kansaro 14. Ayun.
Ayun. So, mas ba ang Pag-relate record ko mo? somewhere na rin 150 kita to 160. More or less. Okay. Yan ang sa DOH, araniman yan. Kaso lang, i-update lang. Kasi ang DOH, ang day mo na tinaramanduman, siyempre, ang data nila will stay. Opo. Hindi man nila babagoon. Pwede ka nag-report, pwede mo nabasa lang DOH. Yes. Opo. Okay. Saan po, sabi digdi kan sarong texter, may kon ngaya po kita, may data da po kita kun sa in primary na ulakitan kan COVID para duman magbase kan mga desisyon kan pagbukas kan mga edipisyo, Mayor? Kasi ang sabi niya, kasi siguro pagsabi niya, actually, sa uyan bagay, ang treatment na balawayan is GCQ. Yes. Ang pagkasunod ta dyan, ang guidelines kang kang IATF. Opo. Di ba, Henry? Yeah. Hindi kita pwede manginutan yan. Ta-question nung kita dyan. May mga classification baga. Di ba? Okay. Actually, MGCQ kita. Kaya lang, considering na moderate kita. Kaya naman ka nag-declare na GCQ or MECQ. No? Ang treatment lang ang ginibota through an advisory. Yeah. Kaya kung mo advisory ko, ang treatment ko, some of the advisories, hali na yan sa pagiging GCQ. Yeah. Like, for example, sarado ang park, sarado ang theme parks, bawal ang mass gathering, and of course, mga contacts, like indoor sports or outdoor sports, then massage, yung masan ang bawal ta. Ngayon, itong nag-apo tabi, tama ang nailing niya na, siya nga nag-apo, sa ngayon tabi, kasi bukas na boss. Negosyo, na boss, establishment, restaurant, offices, but subject to minimum health standard. Yeah. Ngayon, sa apot niya tabi, kung sa inyo mga cases, actually, dahil mo masabing puro sa establishment, talagang anywhere, no? Anywhere. Sa office, igwa. Eskwelahan, igwa. Kumani mo mga pag-lockdown ta. Correct. Iba-iba. Culinary school. Mayroon na private, public school, may private negosyo, school, mga negosyo, offices, government and private. Restaurant. Anywhere. Ang ibig sabihin talaga, nagkakaigwa na local transmission. No? Ito rin ali maninigabos siyempre. Yeah. Kasi nagkaigwa ng exposure sa sarong positive, be it coming from outside or naulakitan man na-expose na sarong ali sa luwas. Everything man, araw ka na minapoon. Yes, opo. Mayor, may nasahan po kita sa Legazpi na pagbabagos sa imong advisory sa maabot na Mayo 5 after May 5. Actually, Wednesday na yan. Wednesday, correct. Nag-meeting na kami kang local task force. Ma-clearance lang kita with siyempre kay DILG as the head of the DIATF. Kung ano ang mga, siyempre we will justify. May pagbabago kita pero not all. Yeah. There's a big possibility, Henry. May mga iba dyan na malilift na. Yeah. Na para sa recreation. Pero ang nahiling ka na dyan, subulang, ang sabong talagang data mo na, very erratic pa kita. Nakulong dyan minsan sa rawayo na hindi, na naman nag-maras. Totoo, yeah. Totoo. Diba? Lalo na, siyempre, batasigan sa Ruriyaw. Kaya, puntusin ko. Diba? Totoo. Pangduwa, so gathering will be limited. Maybe on a kwan, pwede yan. Yan ang mga pero yan ang talagang dahil muna ang inasapong. Yan ang dahil tatapos sa mga live shows. Kasi yan. Pagiling ko iyan. Pero sa iba, maybe. Sana din kita magdakol. Yes. Basta there will be some developments para makapag-iro-iro man ang mga tao. Yes. Abangan po. Kaya lang, siyempre, Henry, pero Henry, nangapudan ako. Sana, siyempre, tied up magkatadigdi. Siyempre, yaon ng BIATF. Sana, may cases man, pero bako kita mag times 2. Yeah. Magiling ko, pwede tayo kasi siyempre, sa mga tao, magkakigwaki another contact or more contacts. Kaya sa kuya lang ini, nasabi ko kung ini masustain ta, ikaw kita kipagabago, pero bako pa totally. Lalo kang sabong, imulang. Yes, opo. Mayor, salamaton pong maray ha. And salamat. Congratulations pa lang kay Jillian. Mana sa ama boda sa inano. Valedictorian. Actually, nagduman din na sa Daraga, sa mga award din na lang. At least okay man sinda sa Daraga. Sa mga award din sana, unsi sana sinda. Pig-announce na lang, so pig-announce lang sa inda. Yeah, okay. Dahin ng mga
ceremonies na Yes, dahuna. yes. Oh, iyo baga. Okay. Mayor, salamaton po maray. Mabuhay po kamo. Salamat, Tapi. Okay, thank you so much. Mga tugang Mayor Noel Rosal so tungkol dyan sa kanyanan. Mga tugang sa istoryang yan. So narinig nindo ang sitwasyon mga tugang sa palibutan. Ha? Alright, balikan ta muna si Lawrence Marcena at may follow-up ini dyan sa Imperial Homes. Lawrence. Yes, salamat Tabi, VP Henry. Location kan di si GP News niya digdi sa Imperial Rosemont Heights Management Office. Nakataulay taan sa indang General Manager si Madam... Lawrence, di pwedeng may number akong apudan? Ano po? Di pwedeng may number akong ipapasa mo kay madam ang cellphone mo? Oo, Roger Tabi, VP. Ano ta na lang? Okay lang sa iya yan? Roger. Tara mo, Okay, man. gabos magkita nag-iingat sa protocol sa COVID, ha? Roger. Okay lang sa iya, ha? Roger, Okay, BBP. sige, okay. Oo, Roger, ipaliwanag niya BBP Henry bilang pagkumpleto ka na istorya kuda sa patas na, sa ngarang kang patas na pag-broadcast. Opo. Kung ano ang napaliwanag kan sa indang management, may kinaraman sa nagbubuang problema dyan kan mga homeowners sa problema sa patubig asin iba pa. Masabutan ta, Yes. nalado kan sa indang management may kinaraman digdi. Ma'am, good morning po. Nado kita sa DCGB. Ano po ang paliwanag po kan sa indong management may kinaraman Isa sa kauron nagbubuang ta, problema po? Lawrence? Isa tabing kauron ta? Isa? Si Madam Rodora Arevalo. Okay, sige. Ang General Manager po kan PFL Imperial Rosemont Heights tabi BP Andre. Opo, okay. Roger ma'am, itaw ko na po ang linya tabi kay BP Andre. Opo. Ma'am Roda? Good morning, Good Sir morning po, Henry. Ma'am Roda. Arog ka ini, siguro na explicar naman sa mo ni Lawrence sa issue duman sa Rosemont na pigahapot kan mga homeowners. Paano Iyo po po, sir. sisimbagan ang concern sa tubig kan sa tuyang mga residentes diyan? Apo. Aron kay ni sir, Opo. iyan pong water supply ni po dyan, for the information po kang Gabos, kami po ang magmamanage because yun nga, it's elevated area and we also seek na rin sana to help ng Water District. We had a meeting with General Manager Esplana, I think last month. We're on the intention of turning it over. Kaya lang sir, according to them then, kahit sinda, they have a problem din po doon sa lower area like Taisan, Okay. talagang hindi rin sufficient yung tubig. Okay. But kami po sir, ever since we manage that water supply. And para din po sa information, ini po sa mga actions na pigibumi which aram din po ka mga homeowners. Sa may GC po kami, Sir Henry. Okay. May GC kami na ina-update ni din po sila. Okay. So ayan pong tubig ningon yan. Actually, bagong drilling iyan. Last, po siya, bagong drill kasi so dati nagka-problema din. So, bago po siya, we spent 3.6 million para dun sa new drilling. Last, 2018. So, nung October 2019 po, sir, may maintenance siya. So, hinuhugot siya, nililinisan. Kasi nga, sir, yung water pump and motor. So, October 2019, pinahugot, pinalinisan, then May 2020, September, and the latest was December 2020. Okay. I see. Okay. December 2020. Meaning, sir, we really maintain that water source. And we spend from 300,000 to millions po para ma-maintain siya. Opo. Okay, kasi arami po, sir, talagang basic need ang water po sa mga homeowners. Maski baga kita, sir, digdi sa baba, pag warang tubig si Water District, di ba? Talagang iba ang feeling ta na araw kayo wara sa faucet ta. So, ang ginigibo ni sir, pag warang tubig po, nagde-deliver, may water delivery po kami ng truck. We make sure po na ang truck may from 6 a.m. up to 6 p.m. po. Minsan nga ni sir, pag kaipuhan pa, they render overtime mga until mga 8 or 9 ng banggi. Para po makater to needs po ka mga homeowners. Opo, okay. Ang tigahagad man sa napugay mamroda kan mga tao doon is sufficient supply of water. Paano po madres na dapat magkaigwa sa hindang sufficient na supply ng tubig? Base po sa sinabi mo, may delivery, okay man may rasyon, o may, sabi nga ni kanso presidente kang homeowners, may, may schedule kang pagpabulos kan tubig.
Di ba? Iyo po. So, Iyo ang po, ito pigapaminda, Yes, sir. Sorry. magkagawa kitang sufficient supply kitubig. Dili na mag-abot sa araw ka na point na may nagdi-deliver, buda may nagrarasyon tabi. May rationing, kang pagpabulos kitubig sa sendang mga harong. Opo, may kauro na po kami, sir, na yung talagang, ano yan, yung driller and marunong talaga, sir, dyan sa pag-manage ng tubig, si Mr. Azurin. Kaya Ayun. lang hindi, bako siya, sir, taga-Digdig. Iyo Taga-Binangonan ata, sa Rizal. Okay, so, maski po sinda, sir, pag nagdi-drill sinda or nagki-cleaning, naon sa proposal nila na we do not guarantee the quantity ng water. Pero po, ang ano ninda is, kaya po siya na supplyan po sinda. Kaya lang may time, sir, like ngunyan baga, sir, na summer, talagang nagluluya po ang tubig na nakukuha. So, ngunyan po, sir, na this May, nasa ano po kami ng time naman ng paghugot kay iyon na pump. So, ang nag-suggest naman po si contractor na ilinganin na kung pwedeng i-level up naman si pump niya para mag-level up din to supply ng tubig. Iyo po. No Ayun rin po po, pwedeng sir, ang mangyari, ano. Broda. No rin po pwedeng mangyari iyan. Ay, ngayon pong May, sir, may Ngunyan na naka-schedule May. po kami. Very good. Okay, We're just very good. finalizing the proposal, sir, kasi po, ma-recommend din kami sa management for approval, and then yun po. Opo, okay. Di po pwede, Ma'am Roda. Ay, sorry ha, di ako aram sa technical. Ini, giri, kung man sana, suwestyon ka ni Badigdi. Di po pwedeng ibalik ang tangke. Kung halimbawa, maluya ang supply ng tubig, di ba? Pag nasa panahon na kamatangan o banggi, di man kinagkukonsumo, paano ang so tangke? Di paggaga, madilagan sa mga residentes. Kung di ako sa so tangke kang inot dyan, na-damage bagay ito ba ko? Na-damage? Apo, Kung ibalik yan para maistakan ng tubig, the time na kaipuan ninda, di may naka-stack na tubig, regardless kung maluya po ang bulos, hali sa kwanindo, sa source. Sa tangke po. Opo. Sa tangke. Ganito, sir, about the tank naman, sir, yun nga, na ano ba na sa tangke, may sa dating steel tank. So ngayon po, sir, nag-commission kami ng structural engineer to design a new tank po. So, syempre, to avoid na itong pangyari, ang recommended niya is concrete. Okay. Tank. Okay po. So, nag-design po si Mr. Melvin. I forgot the last name. Nag-design po siya. And then, nung time po na nag-a-apply na kaming building permit with the City Engineering Office para po sa construction po kaito, nirequire po kami ng soil test. So, ini pong soil test, another contractor naman ini na nag-conduct. So, hanap naman kami ng contractor for the soil test. And nung ma-given na po si soil test, duman po nag-recommend na ma-redesign po ng original design na ginibo po kang inot ming kino ang structural engineer. Kailangan mag-redesign dahil sa result ng soil test. Okay. So, iyo po ito, sir, ngunyan sa stage May na redesigning of the water tank. Okay. So, once done po ito, sir, we will push through with the application ulit sa engineering na hopefully umasa na. Iyan. Okay. And ganun din, sir, po, dumaan din kami sa yung transportation office, nagkuha rin ng permit. So, meron din po, sir, na period talaga ito. Iya so, po. it doesn't mean na wala Iya sa po. tangke, walang ginagawa po si office. And we explained that also, sir, sa homeowners during meeting po dun sa, may officer naman po na nag-attend. Okay. So, yan po na mga planong yan, pwede siya mag-materialize ngunyan pong Mayo, Ma'am Roda? Ay, yung Mayo po, sir, yung hugot po ito, sir, kang tank. Pero yung design po and implementation ng new tank, depende po yan, sir, sa proseso, like release ng building permit, duman po kami makakakount kung ano yung proposal po ni contractor to build the water tank from the time po na ma-issue ang building permit. Kayo na po before na magtapos ang 2021? Siyempre kung magpapadagos ang problema, edi lalong magsasuffer sa mga residentes nito dyan sa subdivision. Opo, which is, yun din po, sir, ang abuwi po. And pag-araw din po kayan, grabe din po sa expenses ni company, like yung sa delivery ng water, yung truck, yung lahat. So, both sides po, win-win talaga. Ang gusto niyo, ma-address immediately din po ang
ang issue. Okay. So, at ganito na lang sir, siguro we are updating naman po Sinda kung ano po ang status. Yun na pang napag-usapan namin during our Zoom meeting. Kahit twice or once a month, we will update din ano yung status. Kasi sir, I cannot commit na baka po di naman kayang i-deliver Iya or po. baka earlier pa mangyari. We don't know po sir. Basta we'll keep them posted na lang po. Yeah. Okay. Last na lang po, Ma'am Roda, no? Yes, May sir. pigisingil da ka mo dyan na 390 or 360 minimum charge? Ay, Tama opo. ba yun? Opo, sir. Pero wala 0 man to 10 po. natada po ito nagbibil na wala man kitubig. Okay, ini po sir ang explanation. Nagka-problema po kami dun sa tubig, yung shortage last April 10. Ngayon po, may bill kami sa INDA na ang period covered is March 20 to April 20. So ngayon po, may mga reading po Sinda, hindi naman po zero. Meron nga ni sir na may dati mababa yung usage ninda. Yung billing nung March 20 to April 20, mas halangkaw pa Sinda. So we implement that. Pero sir, in-inform ni Sinda na come this April 20 to May 20 billing, naman sir na nagka-problema talaga kami, we will adjust. Whatever actual consumption po ang nagamit ninda, Okay. iyon lang po ito ang i-bill me. Yes, opo, okay. Ma'am Roda, salamat Yes, po na sir. mga tabi and hopefully po Salamat masolusyonan din. tulos ang problema ini. Opo, Sir Henry. Thank you Opo. po for giving us the opportunity, sir, na ma-explain Yeah. din po ang side Okay. niya. Yeah, all right. Thank you so Welcome much. po. All right. Thank Lawrence, you. thank you so much. Yes po, ma'am. Salamat tabi, ma'am. So yan tabi BP Henry si Madam Arthur Arevalo, na General Manager kan Imperial Rosamond Heights. Tabi BP Henry may kinaraman sa problema dyan sa Estanza. Yan Okay. tabi BP. Na mga dagdag na istorya, ako po si LBB. Alright, padagos kami mga tugang na maantabay asin matutok, mamonitor para po sa sinabi ng bagay. Tanganing mailing tapo mga tugang an update asin ang development susog dyan sa pangako asin rekomendasyon para po sa pagsolusyon kan tubig sa Rosamond Heights Subdivision sa Estanza, Legazpi City. Alas 8:45 nin pagkaaga. An oras hatod sa Indokang Maggi Magic Sarap. May new triple pack na. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Great Taste Premium. Timplahin ang sulit sarap ng Great Taste Premium Classic. Maxvit. Sa Maxvit, nakatres ka. Usap tayo sa Facebook ng Maxvit. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. Ang sekreto ng may malakas at masiglang pangangatawan, Philnoni Juice at Philnoni Capsules. 100% pure. Ako po si Mila, 64 years old. Nag-positive po ako sa COVID-19 last February. Maraming testimonials na malaking tulong ang Philnoni sa mga nag-positive. Sinubukan kong uminom 2 beses isang araw. Lumakas ang resistensya ko at mabilis naka-recover. Salamat sa Diyos at sa Philnoni. Philnoni Juice and Philnoni Capsule. 100% pure. Subok na at epektibo. Health is still the best one. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Mabibili sa Medicus Pharmacy, Ginubatan and Pulangi. St. J. Pharmacy, Tabaco. Ram Pharmacy. Ultra Drug Albay. Gemel Pharmacy. At sa inyong mga suking butika. Distributed by Fornix Corporation. Permitang pigagamit ang satuyang mga kamot sa pagkapot kan mga bagay na posibleng kontaminado ning virus. Alaga daita narereparo na tibaad nakagapot ang tanaan sa tuyang pandok na posibleng nalilipat na ang virus sa satuyang mga mata, dungo asin ngimot, asin naola kita nakitakan virus. Kaya ugaliw ng tamang paghugas ning kamot gamit ang hand sanitizer na may alkohol o hugasan ini gamit ang sabon asin tubig. Sa paagi kay ni, posibleng magadanan virus na posibleng yaon sa indong kontaminadong kamot. Maging maikmat, maingat, asin iwasan ang pagkapot sa indong mga mata, dungo asin ngimot. Ang COVID prevention tip na ini hatod sa indo kan Good Found Cement Factory, Palanog, Kamalig, Albay. Mr. Lau Beltran of Legazpi City. Asin kan DPWH Regional Office 5. Lemex na, kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagandi.
Tubo ng Baby Pasteco, Flemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo. Sarap na huminga. Flemex Lagundi for kids na. Basta Lagundi, Flemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Flemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Napaka-lonely, wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, wag ka nang lonely. Dahil may new Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap nang kumain ng marami. Together tastes better. Try the new Coke kasama for only 39 pesos SRP. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti, mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Sipulin Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pulin Luna po, sa bahay ko, etchepuera ang anemia. Dahil sa United Home First of 8 Iron, ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home. Sipulin Luna po, para etchepuera ang virus, mag-United Home C-Tab at C-Tab Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home First Sulfate Iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home C-Tab and C-Tab Premium. If symptoms persist, consult your doctor. The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments for those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers. Please ensure to safe keep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APEC Management. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala. Pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development, na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magno everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na sa McDo ng Everyday McSavers via dine-in, McDelivery, drive-thru o take-out. Gusto mo makatres laban sa kulog, lakas ng lawas at lambingan kay misis? Eh di mag-Maxfit! Sa Maxfit, nakatres ka! Proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of Maxfit. If symptoms persist, consult your doctor. May bago! Ang biggest ever Bear Brand 2.4 kilogram pack! Biggest to na Bear Brand. Biggest to, 120 pesos savings. Sa bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack, up to 120 pesos ang savings versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Biggest sulit doon ay! Biggest to na Bear Brand. Biggest to, 120 pesos savings. Bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack. Biggest savings up to 120 pesos versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Tibay araw-araw!
Tibay refers to vitamin C, more iron, and zinc with 3 balanced meals a day. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Pandesal! Ito naman ang tunog ng may diskarte. Yan ang legit Gin Kapitan. May tamang lasa at hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya! Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Ngunya na summer, madali makamati ining stress o kapagalan dahilan sa sobrang init kang panahon. Kung saan, posibleng maging kausa ininin alta presyon, helang sa puso o mga allergies. Kaya dapat ingatan ang sa indong salud, lalo na kung igwa kaning kamatayan. Kaya uni ang magkapirang paagi para mapangatamanan ang sa indong sadiri. Likayan ang pagsigarilyo asin pag-inom ning alak. Bawasan ang pagkaon ning mga maaskad. Pirming i-monitor ang sa indong blood pressure asin cholesterol, siring man, likayan ang stress. Ngunya na may patakot pa kita kan COVID-19, magsunod sana sa mga health protocols. Rumdumon, ingatan ang sadiri para buhay ay happy. Ini po si Dr. Chris Gianan ng Daddy's Angels Medical and Diabetes Clinic. Stay healthy in this unhealthy world. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala, kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot. Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Di naguhugas ng kamay? Paalalahanan ng nakalilimot. Paalala mula sa Unilab. Gumagaan ang inuman pag Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunbig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunbig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi, mag-inuman. Gumagaan ang inuman pag Sunbig Light. drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Patapat naman na 3 electric fan, bro. Sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors. At gawa para sa init. Woo! Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Check the label, mommies! Mayan Rivera po. And Dia! Pagdating sa milk, di porkit mura sulit. Kaya, Check the label, mommies! Check the label, mommies! choose Nido 3 Plus. Tinodo na sa immunonutrients, may DHA pa. Pagkasulit, mommies! At ito lang ang may Lactobacillus protectus to help support respiratory defense. Total protection, mommies! With 3 balanced meals, kaya wag basta-basta sa pagpili. Always, Check the label, mommies! help Todo Protect. Choose Nido 3 Plus. And here's our people's champ, Manny Pacquiao! Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sekreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon. Alaksan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang. 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah! Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Hapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Alas 9 na. O, tama ining mga hapot ko tadigdi. O, paghapot ngayon kay Mayor, matagal nang maswab pero nakakontak na sa positive. What if yung nakakontak positive, sigan lakaw-lakaw, paano na po maray so iba? Doon na nga na yan eh.
Maximum quarantine, dapat pa ko sa kunyan. Thank you, Tabi, ha. Dahil ko nangaranan sa nag-text sa kuya. O, Beno, abanganin do sa Pizza 5 kung may mga bago kitang instruction po para sa Legazpi. Okay, wala na kitang oras si Jomar. Maray ko sa bareta ni Jomar, oh. Tungkol sa sarong lola na nakasanggatos na taon na birthday. May kajing gusto mo ko na register. Di ba? Koda, si naka-standby si Lowens kasi andyan, no? Bago, tama? Si Lowens, si Joe, tama, sutulo pala, tamang-tama. Anyway, alas 9 na, salamat po sa nang pagantabay, duwan na lang sa tingog kang manawaan. Thank you! Goodbye! Mabuhay! Depong personalan, kita naghapot lang. Goodbye! Ang hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Nabibida